Welcome to Miss Love Confession. Sige na mahal, pumayag ka na. Isang beses lang, isang gabi lang sa piling ni paring Marlon. Nababaliw ka na ba? Para sa'yo naman tong gagawin ko eh. Alam mo naman na wala na akong kakayahan. Alam mo naman ang sitwasyon ko, di ba? At alam ko, kahit hindi mo sabihin, nangungulila ka, naghahanap ka. Kailangan mo rin ng magpapasaya sa'yo at alam kong hindi ko yan maibibigay. Hindi ko alam, Arman. Hindi ko alam ang tamang sagot dyan sa sinasabi mo. Sige na, pumayag ka na. Ako nang bahala sa lahat. Akala ko, maganda ang naisip kong ipaubaya si Mrs. sa kumpare namin. Kahit isang gabi lang. Akala ko, sasaya ang pagsasama namin. Akala ko magiging okay lahat. Pero hindi pala. Ito pala ang magiging mitya ng aming pagkasira. Isang mapagpalang araw po sa inyo, Miss Love. At pati na rin po sa inyong mga listeners. Itago mo na lang ako sa pangalang Arman. 38 anyos. May maliit na auto repair shop sa probinsya. May asawa ako. Si Nina. Hindi niya rin po tunay na pangalan. 34 naman ang edad. 2 na ang anak namin na parehong nasa elementary. Hindi ko alam kung matatawag pa bang normal ang buhay namin. Kasi totoo, o sa totoo lang, nagsimula ang lahat sa isang desisyon na hindi ko alam kung tama o kabaliwan. Sa totoo lang po, Miss Love, dati akong malakas sa kama, makulit, palatawa. Pero dahil sa sakit ko, unti-unti akong nawalan ng kakayahan pagdating sa kama. Para bang nabawasan ang pagkatao ko bilang lalaki. Hindi man ako totally inutil, pero yung init ng katawan na dati naming pinagsasaluhan ni Mrs. ay halos nawala na. Naging matamlay kami pagdating sa kama, lalo na ako. Hindi ko naman masisisi si Mrs. kung bigla na rin siyang nanlamig. Minsan nga nakita ko siyang umiiyak sa CR. Akala niya tulog na ako. Pero alam ko, hindi lang dahil pagod siya, pero dahil babae rin siya at may pangangailangan at naiintindihan ko iyon. Dito nagsimulang gumulo ang isip ko, Miss Love. May kumpari ako na si Marlon. Matagal ko ng kaibigan. Macho, matikas, at walang sabit sa buhay. Lagi siyang tumatambay sa talyer ko. Tumutulong pa nga minsan. Alam kong maginoo siya, pero di rin ako bulag. Ilang beses ko siyang nahuling tinitingnan si Mrs. kapag nasa bahay siya. Wala naman akong nakikitang masama noon. Pero minsan, napaisip ako bigla. Paano kung siya muna ang magbigay ng init sa Mrs. ko na hindi ko na kayang ibigay? Oo, Miss Love. Ako mismo ang nakaisip. Ako mismo ang nagsimula ng kalokohan. At alam ko na kabaliwan ang naisip kong yun. Isang gabi na maulan, habang nag-iinuman kaming dalawa ni paring Marlon. Tinanong ko siya ng pabiro, "Pare, kung single ba si Nina, liligawan mo?" Natawa siya. "Loko ka talaga. Siyempre naman, maganda asawa mo eh. Pero hindi naman ako ganyan. May respeto ako sa inyong dalawa." "Kung sakali lang naman yun, pare," sabi ko habang umiinom ng gin. "Eh kung hindi mo nga lang siya naging asawa, bakit naman hindi?" Wika niya. Tumawa lamang ako. Pero sa loob-loob ko, parang may kumurot. Pero mas malakas ang kagustuhan kong malaman kung totoo ba ang iniisip ko. Alam ko na gusto niya rin. Kinabukasan,
Kinausap ko si Mi. Sabi niya pero halatang seryoso. Ano bang pinagsasabi mo? Hindi naman ako nagbibiro. Kung sakali lang, papayag ka ba kung halimbawa si Marlon? Napatingin siya sa akin at nanlaki ang mata. Si paring Marlon? Tumango ako. Hindi siya nakasagot kaagad. Natahimik siya. Maya-maya umiwas siya ng tingin at umiling. Hindi ko kaya yan. Alam mo namang ikaw ang unang lalaki sa buhay ko, di ba? Pero iba ang naramdaman ko sa biglaang katahimikan niya. Hindi siya galit. Parang nag-iisip siya. Lumipas pa ang ilang araw. Nagpatuloy ang buhay. Pero ako, hindi mapakali. Hanggang isang gabi, nag-inom ulit kami ni Marlon sa bahay. Nasa sala siya. Si Mrs. naman ay nasa kusina. Ako naman, kunwaring pupunta sa kwarto para magpahinga. Pero alam kong may mangyayari. Gusto kong subukan kung hanggang saan ang hangganan nilang dalawa. Nakaawang lang ang pintuan ng kwarto. Naririnig ko ang boses ni paring Marlon sa misala. Medyo pa-joke pa ang sinabi sa asawa ko na, "Maring Nina, ang sarap ng adobo mo. Pati ako pinapaibig mo na yata." Patawa man pero may halong kiliti. Sumagot si Mrs. na medyo may pagkaharot din. Nambola ka pa. Loko ka talaga. Ubusin mo na lang yung pulutan kaysa daldal ka ng daldal. Sa isipan ko alam ko na. Lumulusot na ang tukso. Hanggang isang araw, hindi ko na kinaya. Sinabi ko kay Mrs. na gusto ko siyang makitang masaya. Alam ko, ramdam ko na kahit hindi niya sabihin, nangangailangan siya. At nahihiya ako dahil hindi ko kayang ibigay yun. Kaya naman pinilit ko siya. Isang beses lang naman. Pumayag ka na. Isang beses lang kay paring Marlon. Miss Love, hindi siya agad pumayag. Naiyak pa nga siya. Nagalit sa akin. Tinawag pa akong baliw at desperado. Pero ako, ipinilit ko pa rin. Pinapangako ko sa kanya na hindi ko siya uhusgahan. Gusto ko lang malaman niya na gusto ko siyang maging masaya. Gusto kong maramdaman niya ulit na babae siya. Hanggang isang araw, pumayag siya pero may kondisyon. Isang beses lang to, Arman. Kapag nangyari to, wala nang balikan to at huwag na huwag kang magsisisi. Yun ang sinabi niya. Pumayag ako at dumating ang gabi ng kasunduan. Pinahanda ko ang kwarto sa likod ng talyer. Pinalinis, pinailawan ng dim light. Para akong baliw, pero may kakaibang excitement at kaba akong nararamdaman. Ito na ang simula ng gabing hindi ko makakalimutan. Ito na yung gabing hindi ko alam kung matatawag kong kahangalan o katapangan. Sa totoo lang, halo-halo ang nararamdaman ko habang isinusulat ko to. Parang hindi ko pa rin maipaliwanag kung bakit ko to ginawa. Pero ito ako. Ikukwento ko sa inyo ng buo. Pagkatapos pumayag ni Nina, halos 2 araw pa kaming hindi nag-usap. Para kaming mga estranghero sa sarili naming bahay. Pero ramdam kong hindi dahil galit siya, kundi dahil gulong-gulo na rin siya sa damdamin niya. Ako naman, pilit kong nilalabanan yung selos, yung idea na may ibang lalaking hahawak sa asawa ko. Hindi madali yun, pero parte ito ng gusto kong subukan. Gusto kong makita kung hanggang saan kami. Gusto kong makita kung mahal pa rin ba niya ako kahit na may mangyari sa kanila ni Marlon. Biyernes ng gabi yon, Miss Love. Pinagplanuhan ko ang lahat. Umorder ako ng pagkain, wine, at nilinis ko yung kwarto sa likod ng talyer. Yung maliit na kwartong ginagamit namin pag may nagpapagawa ng overnight. Tinext ko si Marlon. Pare, punta ka dito. May kailangan lang ako sabihin. At may hihilingin sana akong pabor sa'yo.
Wala siyang alam. Wala siyang idea. Basta sumipot siya, dala ang paborito niyang alak. Pagdating niya, nagkatinginan sila ni Nina. Hindi ko alam kung ako lang ang nakaramdam ng tensyon. Pero alam kong may kiliti sa pagitan nilang dalawa. Pansin ko yung paminsan-minsan nilang tinginan habang naglalagay si Nina ng yelo sa baso. Pre, ano pala yung sasabihin mo? Tanong ni Marlon habang umiinom na kami. Teka lang, tapusin muna natin tong tagay. Tumagay kami. Tahimik si Mrs. Pansin ko na hindi siya makatingin sa amin ng diretsyo. Pagkatapos ng isang round, tumayo ako at diretsyo na ako sa punto. Pare, gusto ko sana may hihinglingin ako sa'yo. Huwag ka sanang magalit. Ano? Nagugulo ang sabi niya. Pwede bang samahan mo si Miss ngayong gabi? Pwede bang punan mo yung pangangailangan niya na hindi ko maibigay? Isang gabi lang pare. Isang beses lang. Natulala siya at natawa. Akala niya joke. Teka lang pare. Nalasing ka na ba agad? Ano ka mo? Hindi ako lasing pare. Seryoso ako. Alam kong mali, pero gusto kong subukan. Gusto kong paligayahin mo ang asawa ko ng isang gabi. Alam mo naman pare yung problema ko, di ba? Naawa ako kay Mrs. Kahit hindi niya sabihin, ramdam kong nangungulila siya. Pare, hindi ko alam kung anong sasabihin. Sabi ni Marlon. Parang nanlalambot yung boses niya. Hindi ko yata kaya yan. Asawa mo si Nina. Doon na nagsalita si Mrs. Mahina lang, pero diretso na sa punto. Pumayag na ako paring Marlon. Pero isang beses lang. Walang sisihan at hindi na yun maibabalik pa. Sabay tingin niya sa akin. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Sa loob-loob ko. Hindi ko alam kung gusto ko ba talagang marinig yun. Pero wala nang urungan. Maayos na yung kwarto sa likod. May pagkain na, may wine. Gusto ko lang na mag-enjoy kayong dalawa. Lalong-lalo ka na, Nina. Tahimik lamang silang dalawa. Walang nagsalita. Ilang minuto, walang gumagalaw. Hanggang sa maya-maya lang, tumayo na si Mrs. Hindi siya tumingin sa akin. Diretso siyang lumakad paalis. Papunta sa kwarto. Paglingon ko, nakita akong tumayo din si Marlon. Tumitig pa to sa akin at para bang nagtatanong ulit kung sigurado na ba talaga ako sa desisyon ko. Tumango lang ako. Sumunod siya sa asawa ko. Pagkasara ng pinto, naiwan ako. Tahimik. Walang ingay. Para bang biglang bumagal ang oras. Yung selos, yung takot, yung kaba. Sabay-sabay silang umatake, Miss Love. Napahawak ako sa dibdib ko. Parang may humihigop sa puso ko. Parang gusto kong habulin sila, pero hindi ko naman ginawa. Umupo ako at naglagay pa ako ng isa pang tagay ko. Tsaka ako narinig yung may hinang yabag sa kahoy na sahig ng kwartong yun. Sumunod ang marahang pagsara ng pintuan. Hindi ko na alam kung ano ang dapat kong maramdaman. Lumipas ang ilang minuto, wala pa rin akong naririnig hanggang sa may kumaluskos. Hindi ko alam kung imahinasyon ko lang, pero parang narinig kong humalakhak si Mrs. Mahihinang tawa. Doon ako tinamaan. Yung tawa niya, hindi ko na yun naririnig sa akin. Matagal na. Pumikit ako. Pinigilan ko yung luha ko, pero hindi ko kinaya. Umagos din. Ako yung may gusto nito Ako ang nag-umpisa. Pero bakit ang sakit? Maya-maya lang, tumahimik na. Hanggang sa narinig ko ang may hinang ingay ng aking misis. At doon,
Alam ko na. Nagsimula na sila, Miss Love. Ayokong isipin pero nakikita ko sa aking imahinasyon na hinahalikan ni Marlon si Mrs. habang sabik na sabik naman ang aking asawa dahil sa ilang taon ding walang nangyayari sa amin. Pagkatapos ng gabing yon, Miss Love, hindi ko alam kung paano ko naitulog ang sarili ko. Parang lumilipad yung isip ko. At may bato na nakapatong sa dibdib ko. Paulit-ulit kong tinatanong ang sarili ko. Bakit ko nga ba ito ginawa? Paano kung hindi na siya bumalik sa akin? Paano kung mas nahanap niya ang sarap sa iba? Kinabukasan, maaga akong nagising. Wala akong ganang kumain. Uminom lang ako ng kape kahit na hindi ko yun malasahan. Pumunta ako dun sa kwarto. Tahimik lamang at sarado pa rin ang pintuan. Hinawakan ko ang saradura at bukas yun, pero hindi ko binuksan. Ayokong makita sila. Ilang minuto pa, bumukas ang pinto mula sa loob. Si Mrs. ang unang lumabas. Nakayuko siya, hindi makatingin sa akin. Nakasando at short. Magulo ang buhok pero maayos pa rin ang mukha niya. Hindi galit, pero wala ring saya. Parang walang emosyon. Sumunod na lumabas si paring Marlon. Nakatingin to sa akin. Diretso sa aking mga mata at seryoso. Walang yabang, walang ngiti. Parang gusto niyang magsalita, pero pinili niyang huwag na. Salamat pare. Sabi ko na lamang sa kanya. Hindi siya sumagot. Tumango lang siya tapos umalis na papalayo. Pagbalik ko sa bahay, tahimik kaming dalawa ni Nina. Para kaming dalawang estrangherong nagsasalo sa iisang bubong. Wala kaming usapan buong araw. Ramdam kong gusto niyang magsalita, pero wala siyang masabi. Ako man, hindi ko alam kung saan magsisimula. Kinagabihan, pumasok siya sa kwarto. Ako nasa sala pa rin. Hindi pa rin mapakali. Ilang minuto pa lumabas siya ulit. Lumapit sa akin at sinabing, "Pwede ba tayong mag-usap, Arman?" Tumango ako. Umupo kami sa lamesa. Doon siya nagsimulang magsalita. Hindi ko alam kung paano kita tititigan ngayon. Hindi ko rin alam kung paano kita yayakapin ulit. Kasi iba na to eh. Iba na talaga. Napatango ako dahil alam ko, kasalanan ko. Hindi kita masisisi kung nagsisisi ka. Dagdag pa niya. Pero sana bago mo yun ginawa, naisip mo kung anong pwedeng masira. Kung anong pwedeng mangyari sa ating dalawa. Natahimik ako, Miss Love. Kasi yun nga eh. Sa kagustuhan kong subukin kung hanggang saan ang pagmamahalan namin, ako pa ang naging dahilan ng lamat. Ano bang nararamdaman mo? Tanong ko sa kanya. Hindi agad siya sumagot. Uminom muna siya ng tubig, tapos tumingin sa akin. Masakit sabihin pero nag-enjoy ako, Arman. Hindi dahil gusto ko si paring Marlon, kundi dahil may lalaking nagparamdam ulit na babae ako, na may halaga pa rin pala ako bilang babae, na may init pa sa katawan ko. Para kong tinadyakan sa dibdib, pero tiniis ko dahil gusto ko ring marinig lahat. Tapos, tanong ko, pero kahit ganun, dagdag niya, pagkatapos ng lahat, ikaw pa rin yung naisip ko bago ako pumikit. Ikaw pa rin yung laman ng puso ko. Pero, hindi ko alam kung sapat pa ba yun. Gusto kong umiyak pero hindi pwede. Lalaki ako eh. Nilunok ko lahat ng sakit, lahat ng selos, pati na rin ang takot. Hindi ko alam kung kaya ko pang ibalik yung dati. At hindi ko rin alam kung kaya mo pa akong yakapin bilang asawa mo. Sabi ni Mrs. Subukan natin. Wika ko. Sigurado ka? Tanong niya, kahit na alam mong may nangyari sa amin ni paring Marlon. Tumango ako.
Ako ang pumayag. Ako ang nagsuggest sa inyo. Kaya, wala kang kasalanan. At doon, Miss Love, nagsimula ang mas mahirap na parte. Ang pagtanggap. Ilang araw kaming tahimik. Pero unti-unti, nagsimula ulit kaming magkamustahan. Kumain ng sabay, tumawa sa mga lumang palabas. Pero iba na. Hindi na katulad ng dati. May pader, may lamat, may tanong sa mga mata niya, pati na rin sa mga mata ko. Sa gitna ng lahat ng to, si Marlon ay hindi na bumalik. Hindi muna nagpakita. Siguro dahil nahiya o baka alam niyang hindi na pwede. Pero ang tanong, tapos na nga ba talaga? Dahil isang araw, nahuli ko si Mrs. na may tinanggap na tawag galing kay Marlon. Aaminin ko, pilit ko talagang nilulunok ang lahat. Yung selos, yung inggit, yung sakit. Lahat ng yun kinikimkim ko. Iniisip ko baka pag tumagal, kusang gagaling yung sugat. Baka kaya pa naming ayusin. Pero Miss Love, mahirap pala yung tinanggap mo pero araw-araw mo namang pinagdududahan. Lalo na kung may senyales na parang hindi pa pala tapos ang lahat. Isang gabi, nakahiga kami ni Nina. Patay ng ilaw pero gising pa yung utak ko. Naramdaman kong gumalaw siya. Akala ko iihi lang. Pero nang tumingin ako, kinuha niya yung cellphone niya sa ilalim ng unan. Tapos marahang bumangon at lumabas ng kwarto. Hindi ako nag-ingay. Bumangon din ako. Lumapit ako sa may pintuan ng dahan-dahan na bahagyang nakaawang. At doon ko siya narinig. Pabulong na nagsasalita. Huwag ka na munang tumawag, Marlon. Oo, ayos lang ako. Huwag na nating guluhin pa to. Sabi ko nga isang beses lang. Parang umikot ang mundo ko. Hindi lang pala natapos dun. May pag-uusap pa, may ugnayan pa. Bumalik ako sa may kama na para bang binuhusan ng yelo ang kaluluwa ko. Pinikit ko ang aking mga mata, pero ang dami kong gustong itanong. Ang dami kong gustong isigaw. Kinabukasan, habang nagkakape siya sa mesa, tinanong ko siya ng diretsyo. May tawag ba kagabihan? Napatigil siya. Hindi agad sumagot. Pero hindi rin siya nagkunwaring inosente. Si Marlon, tumawag. Pero ako nang nagsabing, tama na. Wag na. Bakit pa siya tumatawag? Tanong ko. Hindi ko alam. Siguro gusto niya akong kausapin. Gusto niyang linawin siguro kung meron pa bang kasunod. Pero sabi ko nga, tapos na. Isang beses lang. Sigurado ka? Oo, Arman. Ikaw ang asawa ko. Pero alam mo rin sa sarili mo na ikaw ang rason kung bakit nagpupumilit ngayon si Marlon na pumasok sa buhay ko. Napatahimik ako kasi totoo. Ako ang nagsimula nito. Ako ang pumayag. Pero kahit ganun, hindi ko talaga maiwasang hindi masaktan. Pagkalipas ng ilang araw, tinangka ko ulit ayusin ang lahat. Niyaya ko siyang mag-date, kumain sa paborito naming karinderya, naglakad sa plaza. Pinilit kong ibalik yung saya. Pinilit kong ibalik yung init, kahit kaunting hawak sa kamay, yakap sa bewang. Nung gabi rin yun, tinangka ko siyang halikan. Yung halik na matagal ko nang hindi nararamdaman mula sa kanya. Nung una, parang gusto niyang umiwas. Hindi ko siya pinilit. Hinawakan ko lang yung pisngi niya at tinanong, pwede pa ba? Tumango siya. Mahina lang. Doon ko siya hinalikan. Dahan-dahan, puno ng takot at pag-asa. Niyakap ko siya at sa wakas, humigpit din ang yakap niya. Pero Miss Love, kahit magkadikit ng katawan namin, parang may pader pa rin. Parang hindi buo. At lalong-lalo na, kahit na magkadikit ang katawan naming dalawa, hindi ko pa rin talaga kayang ibigay ang pangangailangan niya. Hanggang sa tinanong ko ulit siya,
May nararamdaman ka na ba kay paring Marlon? Ilang saglit na katahimikan na para bang binalot ng pangamba ang buong kwarto. Tsaka siya bumulong. Hindi ko alam. Doon na ako tuluyang nadurog. Kasi alam kong kahit gaano ko siya piliting bumalik, may parte na ng puso niyang nawala sa akin. At ang masakit, baka nabaling na kay paring Marlon. Kinabukasan, nagpa siya kong harapin si Marlon. Tinext ko siya. Magkita tayo pre, kailangan nating mag-usap. Pumayag siya. Nagkita kami malapit sa mga tambakan ng bakal. Wala nang paligoy-ligoy. Pare, may nararamdaman ka ba kay Nina? Napabuntong hininga siya. Tinignan ako sa mata. Seryoso. Hindi ko sinasadya, Arman. Pero nung gabing yun, parang may nabuksan. Anong nabuksan? Alam mo yung totoo. Matagal na akong may gusto kay Nina. Pero hindi ko sinubukan. Dahil kaibigan kita. Pero nung binuksan mo yung pinto, pumasok ako. Ngayon, ang tanong ko may balak ka ba? Umiling siya. Ayokong sirain ang pagkakaibigan natin pare. Pero kung darating ang araw na hindi na kayo, hindi ko itatanggi na kukunin ko siya. Yung sagot na yon ay parang sinampali sa akin. Pero wala akong karapatang magalit. Ako ang may kasalanan. Pagka-uwi ko, tahimik lang si Nina sa bahay. Pero kita kong may iniisip siya. At ang hindi ko alam kung ako pa ba ang iniisip niya. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni paring Marlon, tila lalo akong naliwanagan. Pero sabay ng pagkalugmok. Totoo pala talaga na minsan, kahit sinadyang desisyon, hindi ibig sabihin ay kaya mo nang tanggapin ang resulta. Pilit kong pinakita kay Nina na kaya ko pa, na pinipili ko pa rin siya araw-araw. Pero, hindi mo na talaga kayang pilitin ang damdamin ng taong may iba nang iniisip. Isang gabi habang magkatabi kami sa kama, nakatalikod siya. Hawak niya ang cellphone niya, pero hindi siya nagte-text. Tulala lang. Huminga ako ng malalim at doon ko siya tinanong ng diretso. Nina, pwede ko bang malaman kung mahal mo pa ba ako? Tahimik lamang siya ng ilang segundo. Arman, hindi ko alam. Sabi niya. Si Marlon, may nararamdaman ka ba sa kanya? Sumagot siya sa mas mababang tono. Hindi ko rin alam. Nalito ako nung gabing yun. At mas lalo akong nalito sa mga sumunod na araw. Dahil parang kahit anong pilit ko, may parte na sa akin na bumitaw sa'yo. Parang may napunit sa kalooban ko. Yung tanong ko, sinagot niya, hindi man diretso, pero malinaw. Ako na mismo ang nagtulak sa kanya palayo. Ako rin ang dahilan ng pagkalito niya, ng pagbitaw niya. Kinabukasan, umupo kami sa may sala. Tahimik ang mga bata at nasa kwarto. Doon kami nag-usap ng seryoso. Doon ko siya tinanong ng huling beses. Gusto mo pa bang ituloy to? At sa mga matang puno ng luha, tumango siya. Gusto kong subukan. Hindi ko kayang sirain to. Mahal kita, Arman. Nalilito lang ako dahil nasaktan din ako sa ginawa mo. Pero kung gusto mong ayusin to, ayos lang sa akin. At doon, napaiyak na rin ako. Hindi ko na napigilan. Kasi kahit gaano ako nasaktan, kahit gaano ako nagduda, mahal ko siya. Mahal na mahal ko siya. Nagdesisyon kaming putulin lahat ng ugnayan kay paring Marlon. Si Nina na mismo ang tumawag sa kanya sa harapan ko. Maraming salamat sa lahat, Marlon. Pero hanggang dito na lang siguro. Sana respetuhin mo yun. Simple lang ang tugon ni paring Marlon sa kanya. Sana'y maging masaya kanina. Hindi ako magsisisi. Ginagalang ko ang desisyon mo. At mula noon, tuloy-tuloy na naming binuo ang nawasak. Hindi naging madali. May mga gabi pa rin natutulala kami. May mga pagkakataon na para kaming may tinatapakang bubog
habang sinusubukang bumalik sa dati. Pero mas pinili naming maghilom kesa maghiwalay. Miss Love, ang kwento kong to hindi perpekto. Hindi to yung tipo ng pagmamahalang ideal. Pero totoo to. Totoong sakit, totoong pagsisisi. Kaya sa mga lalaking kagaya ko, huwag niyo sanang hayaan na umabot sa ganito. Kung may pagkukulang, pag-usapan. Kung may hirap, maghintayan. Dahil hindi solusyon ang ipaubaya ang asawa mo sa iba para lamang mapunan ang pangangailangan niya at masukat na rin ang pagmamahal nito. Ilang buwan na rin mula nung gabing yun. Unti-unti parang bumabalik na sa dati. Tumatawa na ulit si Mrs. Nakikipagbiruan. Minsan nga hinahalikan pa ako sa noo bago ko umalis. Alam kong hindi na tulad ng dati. Pero siguro, mas matatag na kami ngayon. Miss Love, maraming salamat po kung nabasa mo ito hanggang dulo. Sa totoo lang, hindi ko alam kung para saan ang sulat na ito. Baka gusto ko lang mailabas o baka gusto ko lang ng kaunting awa mula sa mundo. Pero higit sa lahat, baka gusto ko lang ng kapatawaran mula sa sarili ko dahil sa nagawa kong kasalanan sa asawa ko. Nagmamahal, Arman. Maraming salamat po sa pagbahagi ng inyong story, Mr. Arman. Sa mga nais pong magkomento, mag-comment down below. Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Annie, 23 years old, at graduating student. Gusto ko lang i-share ang isa sa mga karanasan kong hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan. Isang karanasang pilit kong binabaon sa limot pero paulit-ulit na bumabalik sa isip ko. Ito ang kwento namin ni Kuya Bernie, ang asawa ng ate kong si Hera. OJT ako noon nang makitira ko sa kanila. Pansamantala lang dapat. Praktikal lang, sabi ko sa sarili ko. May trabaho si ate. Madalas late kung umuwi. Si Kuya Bernie naman ay work from home. May isa na rin silang anak, si Mikay, 9 years old at nag-aaral ng elementarya. Maaga kong umaalis ng bahay araw-araw. Pag-uwi ko, madalas si Kuya at si Mikay lang ang nandoon. Minsan, nanonood sila ng TV. Wala namang kakaiba sa umpisa. Normal at maayos naman ang lahat. Hindi ko rin alam kung kailan nagsimulang magbago ang lahat. Sa paglipas ng mga araw, napansin ko si Kuya Bernie ng mas malinaw. 38 anyos na siya. Moreno, matangkad, maayos manamit. Hindi siya yung lalaking palasalita, pero ramdam mo naman yung presensya niya sa bahay. At may mga pagkakataon na nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin. Hindi naman yung bastos, hindi rin yung lantaran. Yung tipong mapapatingin ka rin sa kanya, tapos pareho kayong iiwas. Doon nagsimula ang kakaibang pakiramdam. Sa una nga, pinapagalitan ko yung sarili ko. Asawa siya ng ate mo, kuya mo siya. Pero kahit anong pilit kong pagpigil, may mga sandaling hindi ko talaga mapigilan. Isang hapon, kakauwi ko lang galing OJT. Pagod, pawis na pawis, at gusto ko lang magpahinga. Nasa kusina noon si Kuya Bernie, nagtitimpla ng kape. Mukhang pagod ka yata, tanong niya. Oh kuya, grabe today eh. Sagot ko habang binababa ang bag ko. Gusto mo ng kape? Pwede. Inabot niya sa akin yung tasa. Nagkatitigan pa kami saglit. Ewan ko kung ako lang, pero parang may kakaiba sa pagitan naming dalawa. Ang sipag mo talaga, sabi niya. Kailangan eh, malapit na ako makatapos. Ngumiti siya. Magiging magaling ka. Masipag at matyaga ka naman. Simpleng salita lang pero iba yung dating. Mula noon, naging mas madalas ang mga usapan namin. Sa sala,
Sa kusina, minsan habang nanonood si Mikay ng TV. Mga tanong na parang wala lang, pero may halong personal na. May boyfriend ka ba? Tanong niya minsan, parang casual lang. Wala? Sagot ko. Talaga? Oo naman. Bakit? Wala walang magkamali. Natatawa kong sabi. Sus, sa ganda mong yan. Talaga ba? Oo. Kaya pasensya ka na kung minsan napapatingin ako sa'yo. Baka may pasabay ka. Anya, ikaw na bahala kuya, kahit anong pagkain lang. Dapat doon pa lang, tinigil ko na. Dapat doon pa lang, alam kong may kakaiba na. Pero hindi ko ginawa. Mula noon, tuloy-tuloy na ang chat. Hindi man araw-araw pero madalas. Bagay sa'yo yung suot mo kanina. Kuya naman. Totoo naman Doon ko naramdaman ang kilig na may kasamang takot. Alam kong mali. Dapat umatras ako. Pero sa bawat araw na nagkakasama kami sa iisang bubong, mas nahihirapan akong pigilan ang sarili ko. Hanggang sa dumating yung gabi na kaming dalawa lang ang gising. Tahimik yung bahay noon. Tulog na si Mikay at wala si ate. Nagkatinginan kami. Walang nagsasalita. Pero pareho naming alam, may linya na kaming malapit ng tawirin. May overnight training sila sa opisina. Alam naming pareho ni Kuya Bernie na wala siya hanggang kinabukasan ng hapon. Si Mikay ay maagang natulog, pagod sa school, at kaming dalawa naiwan sa sala. Napakatahimik. Yung klase ng katahimikan na ramdam mo sa dibdib. Nanunood lang kami ng TV sa umpisa. Magkalayo at hindi nag-iimikan. Pero kahit ganoon, ramdam ko yung presensya niya. Parang bawat galaw ko may bigat. Gusto mo ng juice? Tanong niya. Tumayo siya mula sa may sofa. Oo kuya, salamat. Sagot ko. Pagbalik niya, umupo siya sa may mas malapit kaysa sa dati. Hindi ko alam kung sinasadya niya o hindi, pero hindi rin naman ako lumayo. Okay ka lang ba dito? Tanong niya bigla. Oo naman. Bakit? Sagot ko. Wala lang, baka nabobore ka. Umiling ako. Hindi, ayos lang. Nagkatinginan kami. Saglit lang pero sapat para bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung sino ang unang nagsimulang magbukas ng mas personal na usapan. Basta bigla na lang kaming nagkwentuhan. Tungkol sa pagod, sa mga pangarap, sa mga bagay na hindi namin madalas sinasabi kahit kanino. Hindi pala madaling maging magulang. Sabi niya habang nakatingin sa sahig. Pero mahal ko si Mikay. Siya yung dahilan kung bakit ako nagpupursige. Kaya ikaw, pipiliin mo ang lalaking mamahalin mo. Tumango ako. Tama ka. Gusto ko yung katulad mo, kuya. Mabuti kang ama. Nakikita ko yun sa'yo. Napatingin siya sa akin. Salamat. Yung tingin niya, doon ako kinabahan. Hindi na siya yung Kuya Bernie na kilala ko bilang asawa ng ate ko. Para bang ibang tao na siya nung mga sandaling yon. Ibang lalaki. Ani, mahina niyang tawag. Alam mo bang, huminto siya. Maganda ka. Nanlaki ang mga mata ko. Kuya naman. Totoo, dugtong niya. Matagal ko nang napapansin yun. Doon ako dapat tumayo na. Doon na dapat ako umakyat ng kwarto. Pero hindi ko yun ginawa. Kuya, sabi ko na halos pabulong. Mas lalo pa siyang lumapit. Ramdam ko yung init ng katawan niya. Yung hininga niya. Parang nawalan ako ng lakas ng mga sandaling yon, Miss Love. Kung gusto mong tumigil, sabihin mo lang. Pero hindi ako nagsalita. Hindi ko alam kung takot ako o kung ayaw ko lang talagang tumigil. Dahan-dahan niyang inabot ang kamay ko. At sa halip na bawiin, hinayaan ko. At doon nagsimula ang lahat. Parang pareho naming sinusukat kung hanggang saan kami pwedeng umabot. Nararamdaman ko yung noon niya sa noo ko. Yung hininga niya na halos kasabay na ng sakin. At this point, sabi niya, halos pabulong.
Alam kong wala akong karapatang gawin to pero hindi ako sumagot. Halo ng kaba, kilig at takot. Naghiwalay kami agad. Pareho kaming hingal. Pareho rin kaming tahimik. Sorry, sabi niya agad. Ako dapat ang humingi ng sorry. Sagot ko. Pero kahit ganon, hindi na namin yon mababawi. Umakyat ako sa kwarto ko ng gabing yon. Tapos hindi kami nag-usap. Pero pareho naming alam, may nabago na. Hindi ako nakatulog agad. Paulit-ulit sa isip ko yung nangyari. Yung halik, yung kamay niya, at yung katotohanang asawa siya ng ate ko. Pero kahit ganon, may bahagi sa akin na hindi nagsisisi. Kinabukasan, parang walang nangyari. Nag-almusal kami. Si Mikay masigla. Pero pag nagtatagpo ang tingin namin ni Kuya Bernie, mabilis kaming umiiwas. Hanggang sa isang hapon, nag-message siya. Okay ka lang ba? Oo naman. Kung gusto mong kalimutan yung kagabi, rarespetuhin ko. Matagal bago ako nag-reply. Hindi ko rin alam kung ano ang tama. Ilang segundo lang, may sagot na. Ako rin, Ani. At doon ko naintindihan. Hindi pa pala natatapos ang kasalanan sa isang gabi. Minsan, doon pa lang talaga to nagsisimula. Akala ko matapos yung gabing yon, titigil na kaming dalawa. Akala ko sapat na yung kaba at takot para umatras ako. Pero mali ako. Mas naging tahimik kami ni Kuya Bernie sa bahay. Hindi na tulad ng dati na may kwentuhan sa sala. Ngayon may distansya na. May ilangan. Pero sa likod nun, may isang bagay na hindi tumitigil. Ang chat. Una, paminsan-minsan lang. Nakarating ka na ba? Oo kuya, salamat. Hanggang sa naging mas personal. Iniisip pa rin kita, Ani. Matagal akong nakatingin sa screen bago sumagot sa kanya. Kuya, dapat hindi. Alam ko, pero alam mo naman ang nararamdaman ko. Doon ko naramdaman na hindi lang pala ako yung nahihirapan. Sa bahay, normal ang lahat sa paningin ng iba. Si Ate Hera, pagod lagi. Diretso tulog. Si Mikay, abala sa school, pati sa panunood ng cartoons. At ako, parang bisita nila na may tinatagong lihim. May mga sandaling nagkakasalubong kami ni Kuya Bernie sa kusina. Wala namang nagsasalita sa amin pero may tensyon. Isang tingin lang, parang may sinasabi na ang mga mata. Isang gabi, habang nag-aaral ako sa kwarto, nag-vibrate ang phone ko. Si Kuya Bernie nag-chat. Gising ka pa? Oo kuya. Pwede ba kitang makausap saglit? Alam kong delikado, pero bumaba pa rin ako. Nakita ko siyang nakaupo sa may sala. Ayokong may marinig kaya sandali lang tayo mag-uusap. Tumango ako. Hindi ko alam kung tama pa to. Pero araw-araw, mas nahihirapan akong magpanggap na parang wala lang. Napayuko ako. Ako rin kuya. Lumapit siya ng kaunti. Sapat para maramdaman ko yung presensya niya. Kung aalis ka dito baka mas madali. Sabi niya, pero ramdam ko na ayaw niya rin. Hindi pa pwede. OJT ko. Sagot ko. Nagkatinginan kami. Hinawakan niya ang kamay ko noon. Hanggang sa naglapat ang labi naming dalawa. Isang halik na lumalim. Wala na akong nagawa noon ng tuluyan niyang kalasin ang lahat sa akin. Hindi ko na naisip na asawa siya ng ate ko. Basta ang alam ko lang noon, yung nararamdaman ko, yung kakaibang init. At sa may sala, doon nangyari ang lahat. Ang unang beses na may nangyari sa amin ni Kuya Bernie. Mabilis kami nag-ayos noon ng sarili namin. Nang biglang may narinig kaming tunog mula sa kwarto ni Mikay. Pareho kaming napatingin doon. Tas bigla kaming naghiwalay. Umakyat ka na, sabi niya agad. Doon ko naramdaman kung gaano kami kalapit sa kapahamakan. Pero kahit ganon, hindi pa rin kami tumigil.
Mas naging madalas pa nga yung chat namin sa madaling araw. Naiisip mo rin ba ako ngayon? Oo naman. Ako rin eh. Namimiss na nga kita. Sabi pa niya. May mga gabi na umiiyak akong mag-isa. Iniisip ko ang ate ko. Iniisip ko kung anong klaseng kapatid ba ako. Pero tuwing umaga naman, pag nagkakasalubong kami ni Kuya Bernie, bumabalik ang lahat. Oo, alam kong maraming magagalit, pero totoong nagkagusto ako kay Bernie. Na totoong minamahal ko siya. Isang hapon, umuwi si Ate Hera ng mas maaga kaysa dati. Nasa sala kami noon ni Kuya Bernie. Magkalapit at nag-uusap ng mahina. Oh, andito ka na pala. Biglang sabi ni ate. Bigla kaming napatalon sa gulat dahil hindi namin siya namalayan. Mabilis akong tumayo. Opo ate. Maaga kasi ako ngayon. Sagot ko. Napatingin siya sa amin. Parang may napansin pero ngumiti lang. Kumain na kayo? Tumango lang si Kuya Bernie. Ako naman, hindi makatingin ng diretsyo. Kinabukasan, mas naging maingat pa kami, pero mas naging matindi rin ang pagila. Isang gabing wala ulit si ate. May inasikaso sa opisina. Nasa kwarto ako noon, nagliligpit nang may biglang kumatok. Si Kuya Bernie. Sandali lang. Pwede ka bang lumabas? Sabi niya. Kabado pa ako noon. Kuya baka kasi... Sandali lang naman eh. Namiss na kita. Ulit niya. Hindi siya pumasok. Nasa pintuan lang siya. Pero sapat na yon para manginig ako. Para mag-init ako. Nag-uusap lang kaming dalawa habang nakahawak siya sa kamay ko. Matagal-tagal din kaming nagkwentuhan. Nang biglang may tumunog mula sa labas. Bumukas ang gate. Andiyan na yata si ate. Bulong ko. Umatras na siya. Sige na. Pumasok ka na. Anya. Mabilis naman akong pumasok sa kwarto ko at sinara ang pinto. Hanggang sa narinig ko na ang boses ni ate sa ibaba. Doon ko na pagtanto. Nakakatakot pala. At the same time, nakakakonsensya. Humiga ako sa kama na nanginginig. Hindi dahil sa takot lang, kundi dahil alam kong sinisira ko ang pamilya ng kapatid ko. At sa puntong yon, mas malinaw na sa akin. Habang tumatagal, mas mahirap nang umatras. At ang mas masakit, ang magiging kapalit ng mga ginagawa ko. Mabilis lumipas ang mga araw at buwan. Nagpatuloy ang patagong relasyon namin ni Kuya Bernie. Hanggang sa dumating nga ang birthday ni Ate Hera. Matagal niya yung pinaghandaan. Ilang linggo pa lang bago ang mismong araw. Excited na excited siya. Gusto niya ng simpleng salo-salo lang. Basta may swimming, kainan at kumpletong pamilya. Dahil yun din ang gusto ni Mikay. Kaya naman nag-book siya ng maliit na resort. Kami-kami lang at ang ilang kaibigan ni ate sa trabaho. Buong biyahe, tahimik lang ako. Nakatingin ako sa bintana ng sasakyan. Pilit inaayos ang sarili ko. Sinasabi ko sa isip ko na sa araw na yon, magiging normal ako. Wala akong gagawin na kahit ano. Wala akong iisipin. Ate ko ang may birthday. Asawa niya si Kuya Bernie. Hanggang doon lang dapat. Pero kahit ganon, ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko, iba naman ang nangyayari sa kalooban ko. Pagdating namin sa resort, agad naging masaya ang lahat. Nagayo si ate ng mesa, naglabas ng pagkain. Si Mikay diretso sa pool. Si Kuya Bernie, tinutulungan si ate. Natila isang masayang pamilya. Ako, parang multo. Nandoon pero wala sa sarili. Habang nagsiset up, napansin ko si Kuya Bernie sa gilid. Pawis na pawis, nakasando. Muli akong napatingin sa kanya. Kasabay na rin ng paglunok at kakaibang init na pakiramdam. Hindi ko alam kung bakit sa araw na yon, mas malinaw ko siyang nakikita bilang lalaki, hindi bilang asawa ni Ate Hera. Buong hapon, normal naman ang lahat. Kainan, tawanan, kuhaan ng litrato. Nag-swimming kami. Si ate masayang masaya. Si Mikay hindi mapakali dahil sa tuwa. Pinilit kong umiwas noon kay Kuya Bernie.
Pero kahit hindi kami magkatabi, nararamdaman ko siya. Parang bawat galaw ko may nakatingin. Parang bawat hakbang ko may nakakaalam ng lihim ko. Nakasuot ako noon ng sando at maiksing short. Maputi kasi akong babae. Kaya't alam kong kahit sino, mapapatingin talaga sa hita ko. Lalo na si Kuya Bernie. Pagdating ng gabi, doon nagsimula ang inuman. Hindi ko intensyong uminom. Pero si ate kasi nagyaya. Birthday daw naman niya. Kaya hindi na ako tumanggi pa. 1, 2, 3. Hanggang si ate halatang tinatamaan na. Tumatawa na ng malakas at mas madaldal na kaysa dati. Si Kuya Bernie umiinom din pero kontrolado nito. Habang lumalalim ang gabi, yung iba nananatili, yung iba nag-uwian na. May natulog na, may pumasok na sa kwarto. Si Mikay, mahimbing na rin ang tulog. Naiwan na lang kaming 3 sa pool area. Nagkukwentuhan. Madilim na rin dahil konti na lang ang bukas na dim light. Hindi ko alam kung anong oras nagsabi si ate na hilo na siya. Basta naalala ko, bigla na lang siyang umupo sa gilid. Tumatawa pa rin pero halatang may amats na. Samahan mo na sa kwarto, kuya. Sabi ko kay Kuya Bernie. Tumango naman siya at tinulungan na si ate. Mag-isa akong naiwan sa gilid ng pool. Doon ko naramdaman ang takot ulit. Yung takot na hindi dahil may multo o may masamang mangyayari, kundi dahil alam kong kapag bumalik si Kuya Bernie, kaming 2 na lang ang may iwan. At bumalik nga siya. Tahimik siyang umupo sa kabilang gilid. Walang sinasabi. Ako rin. Pero kahit walang nagsasalita sa amin, ramdam ko naman ang bigat ng mga sandaling yun. Sa loob ng ilang segundo, parang bumalik lahat. Ang mga chat, ang mga tingin, ang mga halik. At ngayong wala si ate, tulog siya. Hindi niya alam kung anong maaari na namang maganap sa amin ng asawa niya. Doon ko naintindihan na minsan, hindi kailangang planuhin ang kasalanan. Minsan, sapat na ang pagkakataon. Hindi ko na maaalala kung sino ang unang gumalaw. Ang alam ko lang, bigla na lang kaming nagkalapit. Alam kong dapat umatras ako. Alam kong dapat tumayo ako at umalis. Kaarawan to ni ate. Kahit dito man lang sana, ay irespeto ko siya. Pero hindi ko ginawa. Sandaling parang huminto ang mundo ko. Hindi ko na kailangang ikuwento ang detalye. Basta nag-swimming kami at sa ilalim ng pool nangyari ang hindi dapat. Pagkatapos noon, bumalik ako sa kwarto ko na parang may pasan-pasan na bato sa dibdib. Hindi ako makatulog. Kinabukasan, masakit ang ulo ni ate. Nagrereklamo pero masaya siya. Ako, tulala. Dala ko hanggang pauwi ang isang kasalanang hindi ko na alam kung paano ko pa tatakasan. Pagka-uwi namin mula sa resort, sinubukan kong maging normal. Ngumingiti ako kay ate. Nakikipaglaro kay Mikay. Kumikilos na parang wala lang. Pero sa loob ko, may sirang parte na hindi ko na maayos. Tuwing nakikita ko si Ate Hera, mas lalong bumibigat ang dibdib ko. Masaya siya. Walang alam. Nagkukwento ng birthday niya, ng mga pictures, at ang plano sa susunod na bakasyon. At sa bawat salitang lumalabas sa bibig niya, parang may humihila sa akin pababa. Si Kuya Bernie, mas naging tahimik kaysa dati. Hindi na kami nagkakatitigan. Kung magkakasalubong man kami, mabilis na kaming iiwas. Pero kahit ganoon, ramdam ko pa rin siya. Parang multong sumusunod sa akin sa loob ng bahay. Kapag gabi, hindi ako nakakatulog. Paulit-ulit sa isip ko yung tanong, hanggang kailan ko naman kaya kayang makipag-usap kay ate na parang wala akong ginagawang masama, na parang wala akong tinatago. Hanggang kailan ko kayang makisalo sa hapag habang alam kong sinisira ko ang tiwala niya, ang pamilya niya. Isang umaga, habang nag-aalmusal kami, napansin kong nakatingin si ate sa akin. Okay ka lang ba, Ani?
Tanong niya. Parang pagod na pagod ka yata nitong mga nakaraang araw. Stress ka palagi. Pumapayat ka na. Ngumiti ako. Oo ate Pagod na pagod ako sa OJT. Tumango siya. Ani, huwag mong pabayaan ang sarili mo. Mas importante pa rin ang kalusugan. Magpahinga ka, okay? Kinagabihan, nag-message si Kuya Bernie. Ani, pwede ba kitang makausap? Matagal akong nakatitig sa screen bago sumagot. Hindi na kuya. Ayoko na. Nag-type siya ulit. Tumigil, tapos nag-type ulit. Sorry. Yun lang. At sa simpleng salitang yun, parang may bumagsak. Hindi dahil mahalaga siya, kundi dahil doon ko tuluyang na-realize na wala naman palang patutunguhan ang lahat ng to. Hindi to totoong pag-ibig. Isa itong pagkakamaling patuloy lang naming pinipili. Kinabukasan din noon, nagpaalam ako kay ate. Sabi ko, may offer na mas malapit sa OJT ko. Mas makakatipid pa sa pamasahe, mas praktikal at hindi na ako mapapagod. Hindi siya agad pumayag. Pwede ka namang dito na lang. Konti na lang naman, sabi niya. Muntik na akong maiyak noon pero pinigilan ko ang sarili ko. Ate, kaya ko naman na. Tsaka gusto ko ring masanay mag-isa, katulad mo. Matagal siyang tumahimik. Tapos tumango. Kung saan ka mas okay, edi sige, susuportahan na lamang kita. Sabi niya. Wala siyang kaalam-alam na sa pagpayag niya, niligtas niya ako. At niligtas niya ang pamilya niya. Kahit hindi niya sinasadya. Nung gabi ring yun, nag-impake na ako. Mga gamit ko, mga libro ko dati. Mga bagay na dala ko bago pa ako pumasok sa bahay na ito. Maya-maya dumaan si Kuya Bernie sa tapat ng kwarto ko. Huminto siya, pero hindi na siya pumasok. Tapos sinabi niya lang na, mag-iingat ka doon, Ani. Tumango lang ako at hindi ako tumingin sa kanya. Kung tumingin ako, baka hindi pa ako matuloy na makaalis. Kinabukasan din noon, maaga na akong umalis. Nagpaalam ako sa kanila at nagpasalamat. Habang papalayo yung tricycle, nakaramdam ako ng lungkot. Pero hindi dahil iniwan ko sila, kundi dahil iniwan ko ang isang bersyon ng sarili ko na hindi ko na gustong balikan pa kahit kailan. Sa bagong tinitirahan ko, mas maliit yun. Mag-isa lang ako. Pero doon naman ako nakahinga ng maluwag. Hindi na ako nagtatago. Pero ang kapalit lang ay ang gabi-gabing pagsisisi. Hanggang ngayon, Miss Love, dala ko pa rin ang bigat. Hindi ko nga alam kung mapapatawad ko yung sarili ko. Hindi ko rin alam kung tama ang lahat ng desisyong ginawa ko. Ang alam ko lang, may mga kasalanang hindi mo kayang itama sa paghingi ng tawad. Minsan, ang tanging tamang gawin ay ang umalis na lamang. Hanggang ngayon, nanatiling lihim ang sikreto namin ni Kuya Bernie. At ibabaon ko yung sikretong yon hanggang sa huling hininga ko. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat, Miss Love, sa pag-share ng maiksing istorya ng aking buhay.